Dito po talaga yung BTS na sa akin. Ano yan? Dilim. Iwanagan natin. Ano yung silhouette? Wala yan. Managan mo naman para makita. Ayun na. Oh. Sorry, ganyan lang. Si Julie din daw, si Julie. Grabe! Ang less than 1 minute lang yun. 30 seconds lang halos. Last one, last one. Save mo na yun doon. One more. Last one. Final na po. Energy. BTS na naman. Mga energy ng bus. Bumataw eh. Ano sunod? Ay, sa Sigera. Sunod tayo. Pwede ba ba gano'n? Go! Oh, Ano?